So, hey guys! Welcome to my vlog! So, ayan guys, oh, habang nagbabakasyon kami, may nakita ako dito sa mesa nila. So, kinuha ko kasi wala namang nagkaka-interest dito. So, kinuha ko lang yung coupon. So, ganyan akech kapag may opportunity, why not? Sunggaban natin ba, okay? If we want to do a if we want Rosella! make an album and send like every single one. Ang lakas ng snow dito sa kanila guys. Pero mas malakas yung sa amin sa Colorado. Oh my goodness. So, ayan na guys. Magkukupo na tayo. And as you can see, meron akong spin booster na paper. At saka meron din akong spin booster na digital. Yes, pwede siyang i-combine. And tara, samahan nyo akong mag-spend ng worth of $30. First item natin guys is kumuha ako ng 4 na Nivea item or lotion. Okay, so ano siya, naka-promo siya guys na buy 1, get 1 50% off. And then, ano din kapag mag-spend ka ng 20 is makakatagap ka ng $10. So, napaka-good deal na nun. And, mayroon ding offer yung Ibotta na $2 each, limit of 3. Kaya naman, free na lang talaga to siya and a little bit of money maker. So, 4 yung kinuha ko and then meron din akong coupon na ginamit na dalawang 4 of 50 which is yung total ng aking coupon is $9 and then yung total naman ng item na kinuha ko lahat-lahat 4 na Nivea is around 24 something siya guys. So, as you can see, kailangan natin mag-spend ng 30 nga kasi nga doon sa paper booster na pinakita ko. Dahil hindi pa natin na-reach yung $30, so nag-decide akong kumuha ng dalawang Colgate which is yung total na natin is $32.84 guys. So pasok na siya. So ito na siya lahat guys, yung ating first transaction guys. So 6 na items and then mayroon nga tayong paper booster at saka digital booster at saka mayroon din tayong digital na coupon for toothpaste. So, ayan siya. And guys, kapag gagamit ka ng paper booster, huwag kang mag-redeem ng points, okay? Kasi pag mag-redeem ka, hindi mo makukuha. So, that's it. Ito naman guys, yung aking second transaction na ginawa. And as you can see, ayan, kumuha ako ng razor, dalawa kasi nga naka-promo din siya na kapag bibili ka ng dalawa, makakatagap ka ng $2 and then maganda din siya kasi buy 1, get 1 50% off at saka may offer din yung Ibotta which is $6 kapag dalawa yung bilhin mo. So, dapat dalawa talaga yung bilhin mo and then meron akong isang paper coupon na $3 off and meron din akong isang coupon na digital coupon which is $5 off. So, total yun ng $8. So, that's it. So, ayan guys, kumuha din ako ng Craze toothpaste at saka Oral-B kasi may promo sila na kapag bibili ka ng 3, makakatagap ka ng $5 and then meron din mga digital coupon nito guys. So, ipapakita ko na lang sa aking video. Ito na lahat yung aking item for my second transaction and gagamit ako ng points dito guys. So as you can see, isa lang yung aking paper coupon kasi nga most of my coupon are digital. Kaya naman, iniiwasan kong gumamit ng register reward kasi may tendency kasi na hindi mag-a-attach yung digital na coupon. Pwede ka naman gumamit ng register reward dito. It's up to you. Ito yung aking first transaction. So as you can see, ayan yung mga Nivea. So, ayan siya. Buy 1 get 50% off. So, as you can see, 50% off yung ano dito, yung nakalagay. Dalawang items. Okay? And then, ito yung ating Colgate. And then, ito yung mga coupon sa dalawa nating Nivea lotion. And ito naman yung Colgate Digital. So, ito yung binayaran ko. $19.84. And ito yung bumalik sa akin. $27.32 Walgreens cash reward. So, bali, kinumpay na dito yung sa spend 30, spend 20, spend 20 for Nivea, and buying 2 Colgate. So, total yun ng $27. And, by the way, nakatagap din ako ng $4 para sa ating Nivea lotion sa Ibotta. So, kung i-total natin is $31. So, it's
money maker and free and money maker. So may money maker tayo dito na $11.16. So move on tayo sa ating pangalawang transaction, which is itong ating Crest Oral-B, okay, na mga item, which is bibili ka ng 3, makakatagap ka ng $5 cash reward. And ito rin ating Pick Razor is kapag bibili ka ng 2, makakatagap ka ng $2 cash reward. And may offer din sa iPota na kapag bibili ka ng 2, mayroon kang matatanggap na $6 from them. Okay? So, yung ginamit ko dito is isang paper coupon kasi mostly dito is digital coupon na siya. And ito na nga siya. So, ayan yung ating razor is buy one get 50% off yung isa. So, ayan na. And ayan siya. Since malaki yung nakuha kong cash reward dito, ginamit ko siya dito. Supposed to be sana guys, gagamitin ko sana is $10. Kaso nagkulang siya. Kaya naman, $2.70. So, kung nasagad ko lang sana siya ng $10, so 70 cents lang sana yung babayaran ko. But anyway, it's okay. So, yung binayaran ko na lang is $2 kasi nga, nag-redeem ako ng $5 and then bumalik sa akin $7 again. And, mayroon tayong $6 here. So, kung i-combine mo yung $13, so free na lang talaga siya in Moneymaker. And ito guys, hindi ko na siya na video. So, yung ginawa ko kasi, walang nakalagay doon na price kung magkano. Nasa clearance nila to, walang nakalagay. So, what I did is, nag-ask ako sa cashier na i-scan niya. And guys, guess what? $1.29 na lang siya. Naka-clearance siya. So, 90% off. So, yung original price niya is ito, $12.99 or di kaya $2 for 20. And, $6.22 na lang siya. $1.29 na lang each. And then, meron akong paper coupon and meron din akong digital coupon guys. Meron ditong issue. Yung nilagay ko na number is nagkamali ako. Hindi ko pala number kay supposed to be sana guys is mag-redeem sana ako ng points. Kaso hindi mali pala yung na type ko na number. So, kaya ayun, nagbayad ako ng $5.74. But, guys, it's okay lang kasi, tignan nyo naman yan, guys, yung original price niya. Oh my goodness. Nakasave tayo dito ng bali. Ayan. So, ayan yung nasave natin, guys. Ayan. $54.56. So, saan ka pa? Okay, saan ka pa dyan? Sa 6 na piraso? Oh my goodness. And every pack is 25. Oh my god, ang saya-saya ko na makita ko itech. Kasi para nga saan ako. And ito naman siya guys. Pick up ko to siya. So 49 cents na lang yung binayaran ko. Ito siya guys. Wait, asa na yun? Okay. So ayan. Hindi ko na isasali yung tax ha. 49 cents na lang. Ginawa ko to siya online kasi nga mas mahal yung price sa store. Okay? Hindi magkatulad yung price sa store at saka sa online. And meron din tayo natagap na photo. Free photo to siya guys. So, 0. So, yung nito sana supposed to be magbabayad ako ng mga $5. So, yan. Ayan na lahat yung ating nakupon guys. Thanks for watching. And I hope nakatulong akit sa inyo. That's it. Bye-bye.